Zile, y'all. Good morning. Mile. Afternoon pala. Waiting loads, sabi ni Idol JP. Ano muna tayo? Wala tayong music ngayon. Naku na naman yung aso. Yan na naman yung aso. So, it's done. Ayan na naman yung aso. Ang ingay na naman ng aso. Jennifer from New Team Happy. Mega love shoutout, kuya. Ayan, mega love shoutout sa iyo, kapatid. Lex, ano ba? Lex. Mega love shoutout sa iyo. Ayan, Miss Karen Altares. Hello, Poging host. Sana all, Pogi. Ayan, si Miss Karen yan na naman. Charot-charot na naman yan si Miss Karen. Charot-charot na naman si Miss Karen. Puro di. Alam niyo guys, hindi ko alam, hindi ako mag... Livia Rowe, ayan, Livia Lisna from Team Levi. And Antot Lachka from Team Happy, may love shoutout po, Idol. Ayan, maraming salamat. Pa-share muna ng live natin guys. And then, yung premiere namin ni Idol JP guys, nandyan nakapin. Nandyan na yung dalawa pinagsabay ko na yan guys. So, mauuna yung sa akin. 8 o'clock at 8:30 ka Idol JP. May last shatter po yan guys ha. The same po yan as usual. 100 Gcash po. So ayun guys. Sinsya na kayo guys. Wala akong ngayon wala akong pogi na. Ganda pa ng boses. Ayun. Talaga si Miss Karen. Charot-charot. Ayan. Ewan ko lang kung magandahan ka pa sa boses ko. Yes ko po. Ayan. Dancer, Boss Bicolano, sabi ni kapatid na Antot. Thank you so much, kapatid. Maraming salamat. Ayan. So, medyo napaaga tayo ng live para maaga rin tayo matapos, guys. So, meron tayong Pinoy Henyo at last chatter, guys. So, Dancer, Boss, maraming salamat sa pag-share po. Ayan. Thank you. Dancer Idol, sabi ni kapatid na Lady Alice na from Team Happy. Ayan guys, share lang guys para marami tayo. Ayan, so mga 6:30 or 7, mag-start tayo ng palaro guys. Okay? Hatang, Senyorito, harang, sabi ni Sabrina Tamara. Ayan, from Team Jonalyn Taliana, mega love shoutout sa iyo. Ayun. Karen, baka mahilo ka naman host sa kakapahula mo. Oo, nung nakaraan, promise, nahilo talaga ako noon. Isabel Maria Noiles, mega love shoutout sa iyo. Ayun. Yun, nahilo talaga ako noon. Hindi tayo makapagpaano ngayon. Hindi ako makapagpa-music ngayon. Gawa ng ano ba? Busy lang, mag-prepare ng dinner, sabi ni Sabrina. Sige, kapatid. Sabrina. Thank you po. Ayan, maraming salamat sa iyo. Take your time po, mga kapatid. Basta mag-share lang, ha? Para marami tayo mamaya, guys. Okay? Ayan. Anniversary nangyari. Anong nangyari sa boses mo, senyorit? Naipit yung boses. Mag-akapele ka na lang, host. Wala naman si Miss Karen.
Pahinga muna tayo sa pagkanta. Mamaya, nahilo na naman ako. Diyos ko po, Rudy. Ayan, si Bing Sky, 37. Mega love siya to. Thumbs up host, gandang gabi. Ayan, bigyan kita ng jacket, Bing Sky. Ayan, may jacket ka na po, Bing Sky. Ayan, thank you so much. Maraming salamat sa inyo, guys. Ayan, sa nakapin, guys, habang nag-aantay tayo ng iba dyan. Ayan, sa nakapin, tamsakan nyo na yung premiere namin ni Idol JP. Ayan, thanks host. You're welcome po, kapatid na Bing Sky, 37. Ayan, so habang nag-aantay tayo, guys, ayan, prepare na muna kayo ng mga hapunan nyo para mamaya ready na tayo sa pag-games. Magkandahilo na naman tayo nito sa papahula. Di ba, guys? Guys, panoorin nyo naman yung short video ko. Yung short video ni Bicolano, yung sumasayaw. Ayan, may sumasayaw. Miss Karen, meron akong bagong TikTok dyan. Panoorin mo. Hindi mo pa napapanood. In-upload ko na. Ayan. Dan Tamsak Dikit Host. Ayan, maraming salamat. Panoorin mo yan, Miss Karen. Ayan, baba ko. Ayan. Dalawa, may isa pa akong short video. Panoorin nyo, guys, sa mga hindi pa nakapanood. Nakita ko na yung TikTok mo. At wala ka namang comment doon. May comment ka ba? Wala akong makitang comment mo doon eh. Ikaw talaga. Wait nga, tingnan ko nga kung nag-comment ka na dito. Mega love shoutout, Lord, sabi ni Richard Nava. Ayan, mega love shoutout sa'yo. Ayan, thank you so much. Wala kang comment dito, Miss Karen. Miss Karen, wala ka namang comment dito, oh. Wala. Miss Karen. Wala kang comment. Thank you so much, guys. Maraming salamat po. Buwawa ka pa ng maraming TikTok. Ba naman talaga, hindi talaga nagsasawa si Miss Karen. Harang, sabi ni kapatid na Sabrina Tamara. Ayan, thank you so much. Guys, huwag nyo naman akong i-skip, ha? Guys, huwag kayong mag-skip ng mga ads ko. Tulong na lang niyo sa akin, okay? Salamat, guys. Ayun, guys. Maraming salamat sa mga hindi nag-skip po ng ads ni Bicolano TV Vlogs. Ayan, malapit na yung birthday ni Bicolano. Malapit na, next week na. Mamaya na ako nagko-comment mo sa TikTok mo. Ayun, sabi ni Miss Karen. Sana all. Ayan. Asa na kaya yung co-host ko nakakanta? Pahinga muna akong kanta ngayon araw kasi hinihingal ako. Diyos ko po, Rudy. Wala nang kasawa-sawa sa kakakanta. Tapos lagi na naman gano'n. Si Miss Karen. Charot-charot. Meli Charoskay from Team Happy. Mega love shoutout. Mag-TikTok ka na dyan, host. Bing Sky 37 Harang. Ayan, thank you so much sa parang. Pumunta ka na dyan. Wag na. Next time naman, pahinga muna tayo sa pagkanta. Ayan. Magpalaro lang tayo muna ngayon, tapos the shutter, guys. Tawagin nyo na yung iba para mga 6:30, start na tayo. Kakanta na yan si host, hindi. Kahit pilitin mo ako. Hindi ako kakanta. Haba ng harang, 4 minutes. Dito muna harang host. Sige, kapatid, salamat. Thank you, kapatid, sa pagharang mo dyan. Ayan. Maraming salamat sa mga naghaharang dyan, sa mga hindi nag-skip ng ads ni host. Thank you so much po. Ayan, si Lord nang bahala sa inyo, guys. Sabi ni kapatid Sabrina, ang galing maggiling-giling ni Senyorito sa TikTok. Magaling bang gumiling? May giling?
Sana all magaling gumiling. Charot-charot lang yan, nagiling-giling eh. Diba guys? Guys, batiin nyo naman ako. Malapit na birthday ko. Ito talaga si Miss Karen, ha? Sayaw ka na daw, host. Ikaw kaya sumayaw, Miss Karen. Makita rin namin kung paano ka sumayaw. Miss Karen. More pa na giniling. Ang kinalabasan niyan, hindi giniling. Giniling pala. Thumbs up, mega love shoutout host, sabi ni Melis Channel. Thank you so much, kapatid Melis Channel. Meli Karoskay from Team Happy, thank you so much. Maraming salamat sa inyo guys. Pa-share po ng live natin guys. And then, pa-thumbs up naman ako at mag-comment kayo dyan sa nakapin guys kay host Bicolano at kay Idol JP 2024. Ayan. Mamaya na po yan, alas 8. Premiere ko, last chatter 100 Gcash at next 8:30 kay Idol JP. Ayan. 100 Gcash din po yan, last chatter. Okay guys. Sayaw ka ng host. Bayan. Kaya nga muna tayo sa pag-ano. Sayaw-sayaw na yan at kanta. Zile, yo alergia, mile. Ito nga, hindi pa nag-start palaro, nahilo na eh. Zile, yo alergia. Kulit kasi ni Miss Karen. Ang kulit-kulit ni Miss Karen. Dapat nga guys, kasi tinatamad ako mag-live ngayon. Imumove ko sana sa Saturday night. Kaya lang sabi ko, ituloy ko na lang kasi para matapos na. So, ayun. Guys, i-share nyo naman. Giling ka na dyan, host. Bayan, si Miss Karen. Giling-giling ka dyan. Charot-charot. Charot-charot, Miss Karen, ha? Talaga. Ayan, i-share mo muna, Miss Karen. Hi, Liluspi, mega love shout out. Ayan, thank you. Thank you, guys. Ayan, sa mga hindi pa nakapanood ng giling-giling ni Bicolano, giling-giling nyo na yung cellphone nyo, okay? Okay, guys. Dantam sa Senorito at sa Don sa Premiere. Maraming salamat po, Ma'am Sabrina. Ayun. Thank you po sa mga patusok niyo dyan, guys. Kay Bicolano. Maraming salamat. Thank you, guys. Ayan. Pogi, sayo ko na dyan. Magpus, Miss Karen. Ang charot-charot, Miss Karen. Tagal naman ang aking co-host para siya ang kumanta mamaya. Chismosa Channel. Ayan, sino tong Chismosa Channel? Chismosa Channel. Mega love shout out. Ayan. Chismosa, anong latest? Chismosa Channel, pasali host. Sige po, sali po kayo. And mag-start tayo 6:30 guys. Kiana Delphine, thumbs up, sabi ni Kiana. Mega love shoutout sa iyo, Miss Kiana Delphine. Thank you so much, Miss Kiana. Cute kanta ka na. Ay nako, Diyos ko po, Rodney. Hindi muna tayo kakanta. Pahinga muna tayo sa pagkanta, oy. Wala naman bayad. Wala naman bayad yung pagkanta, oy. Miss Karen. Ayun. Chismosa Chama. Sabrina Tamara. Asa na kaya si Idol JP para pakantayin natin?
No? Kakantayin natin si Idol. May palaro kayo, host? Yes po, Chismosa Channel. Meron po, 6:30 mag-start. And then may last chatter po, mamaya. 8 o'clock, 100 Gcash yung last chatter natin. Yan. Dali na, kanta ka na. Na-miss ko na ang magandang boses. Ba yung? Charot-charot ako sa muskalan. Hindi nga muna tayo kakanta. Pahinga muna tayo. Hinihingal ako eh. Saka naman, next week, inshallah. Next week naman, next week. Ang hirap ka kumanta ng walang bayad. Ang hirap kumanta ng walang talent fee. Charot. Ayun. Share nyo na guys, para makistart tayo 6:30. 6:30 start na tayo guys. Kasi gusto ko maaga matapos tayo kasi lagi akong puyat. Ba yan? Lagi akong puyat kasi kaya gusto ko maaga matapos. Kaya tawagan nyo na yung iba guys para makapag-ano tayo. Makapag-start. No, di ba? Tawagan nyo na yung iba guys. 6:30 mag-start na tayo ng palaro. Marco Choco. May Marco Joko. Tamsak. Ayan, si Marjo Joko. Bigyan natin ng jacket. Thank you kapatid sa tamsak. Ayan, may jacket ka na po. Ayun, may jacket na si kapatid Marco. Ayun. May ganun shoutout everyone. Sabi ni moderator active Kathleen. Ayun. Salamat. Pwede po sumali. Opo, welcome po kayong lahat yan. Sali po kayong lahat. 6:30 po tayo mag-start, mga kapatid. 6:30 mag-start na tayo. Ayan. Ayan. Lahat welcome. Miss Rochelle Bernal, may ganun shoutout. Thank you so much sa inyong lahat. Ayan, pa-share ng live natin para malaman na ng iba. Okay? Share nyo muna. Sweet Lemon, thumbs up. Ayan, thank you Sweet Lemon. Sweet Lemon, may jacket ka na po. Ayan. May mga jacket. So, wala muna tayo yung music. Ayan, Sweet Lemon, maraming salamat. Dancer, sabi ni moderator Kathleen. Ayan, salamat. Pumunta ka muna, host. Mamaya ka na magpa-games. Hindi nga. Palaro na tayo. Para ito na yung sinasabi. Hindi muna tayo Hindi muna tayo magkanta-kanta. Mamaya pag akyat ni Idol JP siya ang kakanta. Hindi ako magpapa-music ngayon kasi pahinga muna nga. Ayan, sabi ni Sweet Lemon, dance share. Ayan, thank you po. Okay guys, 6:30 mag-start tayo ha, 6:30. Ayan, makasampu lang tayo, start na tayo, dance share. Ayan. Dan, like and share, sabi ni Miss Rochelle Bernal from Team Happy. Ayun, maraming salamat sa inyo guys. Panoorin nyo muna yung hindi pa nakapanood ng short video ko dyan. Manood muna. Ayan. Guys, sugurin nyo yung premium namin mamaya. Ha? Just chatter yan, 100. Yun. So na kaya si Idol. Para ayun. Iyan ako muna yung kasi
Baba ko muna yung hagdanan para may makaakyat. Ayun. Ayun, 10 million in the house. Mega love shout out. Ayan, 10 minutes. Start na tayo, guys. Norminda Perez channel. Si Miss Donya Minda Perez all the way from Hong Kong. Mega love shout out po sa iyo. Ayan. Sweet Lemon, thank you so much. Ayan. Rochelle Bernal, maraming salamat. Antot Latchka, tawagin mo na yung iba para makistart na tayo. Ayan, si Faika. Faika Abid, Team Happy. Mega love shout out. Ayan, nasan na kaya yung iba para makistart na tayo? Bro, Richard na ba? Akit ka kay boss. Kanta ka. Oo, kanta ka. Akit kayo dito. Donya Minda, shout out. Sabi ni Miss Donya Sabrina Tamara. Ayan. Andito na yung mga Donya. Si Don, yung Don wala pa. Mga Donya nandyan na. Yung isang Don wala pa. Ayan, nasa na kaya si Don? Pakantahin natin. Si Don JP. Nagtawag na ako, boss. Sige, sige. Salamat, kapatid na Antot. Touch ka. Ayan. Ano na, 9 minutes, mag-start na tayo. Okay? 9 minutes, start po tayo, guys. 9 minutes. Magpa-games na tayo. Donya, isa lang cellphone ko, sabi ni Miss Sabrina. Sana all. Ayun. Tawagin niyo na yung iba. Ayan, kasi isang John niya, Gilbert De Leon. Ayan. Tamsak. Ayan, salamat sa patamsak. Assistant, moderator, my dear, may galap shout out. Abigail, may galap shout out. Chismosa, anong palaro host? Pinoyhin niyo po. Ayan. Pinoyhin niyo. Meron tayong pinoyhin niyo. Ayan. 50 Gcash kada isang laro, guys. Okay. Pinalhin nyo po, pinalhin nyo at meron tayong last chatter sa, ano guys, sa last chatter sa Premiere po. Ayan. Ito, nalulo ko yung laptop ko. Ano ba yan? Ayan, 12 million in the house. Ayan, 7 minutes more. We'll start the game. Okay guys, ang pogi naman ni Kuya today, sabi ni Abigail. Uy! Charot-charot. Charot si Miss Abigail. Padakris ka din, host. Hindi ako magpagpadakris ngayon kasi naglolo ko yung laptop ko nga. Inshallah sa katapusan. Ayan, pag may bago na tayong laptop. Coming soon. Sana all. Ayan, kasi naglolo ko yung laptop ko ni Isael. Tapos, di ko pa ma-open yung ano ko, kaya hindi ako makapagpa-music kasi nagloko yung tablet ko, yung iPad. Kaya yung gamit ko, dalawang cellphone lang ngayon. Kaya pa-share muna. Inshallah, Chismosa Channel soon. May padakres tayo. Ilang taon na po kayo, boss. Hulaan nyo. Mag-birthday na ako, mga kapatid, sa September 8. Ayan, ka-birthday ko po si Mama Mary. Si Mama Mary. Ayan, ka-birthday ko po. Ayan, matanda na ba? Hulaan nyo na lang guys kung ilang taon na ako. Ayan, asan na yung iba? Ayan, 6 minutes more guys, mag-start na po tayo ha. Para maaga tayo matapos ngayon. Magpapalit ng new gadget, senyorito. Ayan. Sana may mag-sponsor. Charot lang. Ayan, yung sabi ni Miss Sabrina, magpapalit ng new gadget. Sana all may pangpapalit. Matanda ka na, host. Oo, matanda na ako, Miss Karen. Grabe ka naman sa matanda.
Uy, grabe ka po, 40 years old ka na, host. Uy, wag kang ganyan. Miss Karen. Wala pa akong 40, uy. Dan tamsak, sabi ni Miss Rochelle Bernal. Ayan. Thank you so much, Miss Rochelle. Salamat sa mga patusok niyo po, guys. Ayun. Wala pa akong 40. Grabe naman si Miss Karen. Si Donya Minda, marami siyang gadget. Si Donya Minda, marami siyang gadget. Naku. Hindi pwedeng hingin yun. Salamat sa 81 na tamsak. Ayan, sana umabot ng 100 yan. Magpapalit ng jowa, charot. Ha, sabi ni Miss Abigail. Sana all. 21 years old ka na pala, host, sa birthday mo. Hindi Sabrina Tamara. Ayan, tama. Si Sabrina, kapatid. 37 years yang. Ayan, correct po. May galap shoutout, Kuya Bicolano, sabi ni Miss Arlene Kiritgensan. Ayan. Ayan, 4 minutes na lang, guys. Mag-start na tayo ng palaro para maaga tayo, guys, matapos. Okay? Baby face, yan, si boss. Wow, sana all baby face. Amigay ka ng jowa, host. Wala nga, hanapan niyo ako. Charot. Anong daw mo, host? Punta ako makikain. Sure. Marami akong handa. Pinakulo ang bato. Video po ako, saglit ho. Sige, Miss Rochelle. Ayan na. 4 minutes, mag-start na tayo ng palaro, guys, ha? 4 minutes na lang, start na po. Ayan. Akala ko 21. Hindi ako marunong. Hindi ako 21. Grabe naman. Layo. Ano po ako, guys? 37. 38 na. 38. Ayun, di lang halata. Di lang halata. Okay, 12 million in the house. Ayan, 3 minutes more. Anong nilagay sa face mo, senyorito? Yung kamatis? Wala po akong nilalagay sa mukha. Bakit? Wala pa akong nilalagay. Wait, 38 na ako. Oh, Miss Karen, 38 na ako. Sumumpa ng ng proof. Proof of billing. 38 na nga ako, mga kapatid. Bakit napunta sa usapan yung sa edad, yung usapan? Age doesn't matter, sabi nga nila. Shout out, Senyorito, sa atin ni Senyorita Donya Perez. Ayan, ginamit na ang kanyang main channel, sana all. Matanda ka pala ka po sa'yo, sana all. Bakit ilang taon ka na, Miss Karen? Natawa si Ricky Sosa. Grabe, shout out everyone, sabi ni Angelo Davis. From Team Happy, ayan. Ayan, may grabe shout out everyone. Salamat sa inyo, guys. Ay, mag-start na tayo, guys. 2 minutes. 2 minutes. Ilan na anak mo, host? Wala pang ang jowa? Anak pa kaya? Miss Levy, alis na from Team Happy. May grabe shout out. Wala pa ang jowa? Anak pa kaya? Ayan, si Donya Minda Perez. Ayan. Gandang gabi po, sabi ni Angeli Davis. Ayan. 16 million in the house. Mag-start na tayo, guys. In 2 minutes. Ayan. 39 na ako sa January, host. Wow. You're older 1 year. Sa akin. Ayan. Masyunda ka na pala. Walang tumatanda na tao, no? Kalabaw lang kaya ang tumatanda, guys. Kaya huwag kayong charot-charot yan. Ayan muna. Mona Lisa Kalika. From Team Happy. May jacket ka na po. Ayan. 17 million in the house. Ayan. Sige na, pwede na siguro tayo mag-start, guys. Ayan, mag-Pinoy henyo na tayo, no? Okay, type ready. Kung ready na kayo, guys. Pinoy henyo tayo. Ayan, manalo ng 50 Gcash. Host, di ka na ba nahihilo? Sabi ni Maria Vlog. Medyo. Kaya kailangan matapos tayo kaagad in 2 hours, guys, ha? 2 hours lang tayo magla-live. Kailangan matapos natin to, you guys. After ng live ni, after ng premiere ni Idol, mag-end na rin ako.
Sana matapos natin yung yung palaro. Then, sugod na tayo sunod-sunod sa premiere. Okay, guys? Type ready na, guys. Type ready. Ready na ba kayo, guys? Pinoy Henyo tayo. Start na tayo ba? Ready na ba? Start. Start na, guys. Okay, start na tayo. Start, Pinoy Henyo. Ayan. Ayan, nag-type na ako ng start, guys. Okay. Tao, bagay, hayop, lugar, pangyayari. Ayan. Kinakain, sinusubo. Food, hindi. Relo, hindi. English. Yes, English po. Yes, one word. One word. Yes, one word po siya, English. Yes, bagay siya, kapatid na Angeli. Bagay, yes. Bagay, one word, English. Okay? Okay, hula, TikTok, eyeglasses, hindi, kondom. Oh, grabe naman si kondom. Uy, watch, fan, speaker, cellphone. Yes, bagay po siya. Ginagamit ng tao. Pwede. Ayan. Perfume, book, mug, plate, kutsara, hindi. Hindi po. Cologne, microwave, hindi. Balon, hindi. Trailer, microphone. Hindi po. Hindi po. Spoon, chair, hindi. Mirror, funnel, wheel, comb. Sa kusina po ba? Hindi. Umbrella, wifi, shoes, lifting, plate. Hindi po. Notebook, hindi. Clip, microphone, cabinet, hindi. Parte ng bahay, hindi. Ito ay blank. Hulaan nyo, guys. Hula. Hulaan nyo, guys. Wala pa nakakuha ng tamang sagot. Hulaan nyo. Hula. Wala pa nakakuha. Sile, yole. Pwede sa labas, pwede sa loob. Eraser, mug, umbrella. Sile, Hindi po. yole. Doormat, hindi. Sile, yole. English, one word, bagay. Ito ay bagay, guys. Sile, yole. Mile. Okay, boots, glass, no? Some stuff, hindi. Sile, yole. Mile. Trash can, hindi. Sile, yole. Hindi. I like it, I love it, I want some more. Hindi. I like it, I want some more. Hindi po. Ayan. Hindi. Hindi po. Ay, ano ba yun? Matchsticks, hindi. Spoon, ring, hindi. Sandal, hair comb, hairbrush, shoelace, calculator, hindi. Hindi po. Hindi. Wala pa, guys. Ito ay English. Ayan, wala nyo pa, guys. 24 million in the house. Snake. Bagay ito, guys. Bagay. Ayan. Perapan ko muna kayo ng konti. Bago tayo magbigay ng next, blue. Plastic, hindi. Comb, hindi. Body wash, leaves, hindi. Hindi po. Hindi. Sunblock, bracelet, dice, gel, cartoon, swimsuit, no. Screwdriver, no. Cartoon hose, hammer, thermometer, antenna, toothpick, skeleton bowl, table, face mask, wipes. No, hindi. Skeleton, toothbrush, powder, wipe, sanitizer, ladder, band-aid. No. Notebook, hindi. Hindi po. 26 million in the house.
Magandang gabi sa inyong lahat. Gabi na ba? Dahil 6 o'clock na, di ba? Ayan. Magandang gabi sa inyong lahat. Tulaan nyo ang ating first game. Pinoy Henyo. Bagay, one word English. Ayan. Wala ka more. SF. Ayan, isipin nyo guys, ng maigi. Passport hindi. Passport hindi. Listener hindi. ATM, stapler, no. Owner, no. Hinihingal ako guys. Ukulele, no. Medicines, box, ID, stone, bracket, no. Almanac, hindi. Hindi po. Piano, bronze, hindi. Shoes, hindi. Makeup, hindi. Passport, no. SIM card, no. Ashtray, no. Memory card, no. Foundation, no. Television, no. Bingo, yan. My God, sa dami ng gamit. Oo nga. Bandage, spoon, clock. Ito ay nagsisimula sa letter P. As in Papa. Power bank, no. Letter P. Face mask, no. Pencil, no. Tarpaulin, no. Portrait, no. Pagsaman, no. Protractor, painting, no. Painter, padlock, no. No. Padlock, no. Paintbrush. Pencil case, painting, phone, paintbrush, phone, no. Lamp pot, no. Playdough, no. Television, pen, place, no. Ponytail, no. Hindi po. Nagsisimula sa letter P at nag-e-end sa letter E. Plate, no. Pendant, no. Play toy, no. Pusher, no. Plastic, no. Planty, no. Pusher, cooler, no. Pilot, no. Phone, no. Puruli. Planty, flat, no. Wala pa nakakuha ng tamang sagot, guys. Galingan nyo, guys. Galingan nyo. Para nakaproceed na tayo sa next game. Paddle, no. Puzzle, no. Pencil, no. No. Height, no. Pure puzzle. Pole, paddle, panel, puzzle, no. Tail, no. Leg, no. Ayan. Ang nasa gitna ay letter A at letter C. Ayan. First letter P, at end letter E, at sa gitna ay letter A at C. Ayan, ang dami ng clue, ha? Ayan, wala nyo guys. Speech, hindi po. Package, hindi. Face, hindi. Tumaze, hindi. Hindi po. Hindi po. Picnic, hindi. Face, hindi. Picture, hindi. Patche, hindi. Power, package, people. Picture. Ayan, hindi po. Wala pa nakakuha ng sagot, guys. Picture, parachute. Ayan, may nanalo na guys. Stop. May nanalo na. Stop na guys. May nanalo na si Arnold Rizal TV. Congratulations,
Arnold Rizal TV, mega love shoutout sa'yo. Congratulations. Ayan. Arnold! Sana ba yung ballpen? Arnold Rizal TV, you are the winner. Okay, please send your GCash. Congratulations. Ayan, congratulations sa'yo, Arnold. You got the correct answer. The correct answer is parachute. Ayan, congrats for the first winner, guys. Okay, 0975 4378 235. Okay, you win 50 GCash. Okay, I will send it later. Oh, kapatid, okay? Ay, congratulations sa'yo, kapatid Arnold. Okay, second game. Are you ready? Second game. Ready na ba kayo dyan? Type ready kung ready now. Type ready kung ready na for the second game. Start na tayo, guys. Start na tayo, guys. Second game. Okay. Tao, bagay, hayop, lugar, pangyayari. Start na, guys. Tao, bagay, lugar, pangyayari. Mile. Pagkain, tao, yes, tao, generous, tao, correct, tao. Ayan, tao po siya. Ayan. Okay, pangalan ng tao, okay? Clue, tao, pangalan ng tao, okay? Yala, go! Part ng katawan, hindi po. Pangalan ng tao, guys. Lalaki, yes. Lalaki po. Zile, yo alergial, mile. Michael Angelo, hindi. Zile, yo alergial. Pilipino, hindi po siya Pilipino, guys. Pilipino ba to? Idol JP, hindi. Zile, yo alergial. Daryl Yap, Mile. hindi siya Pilipino, I think. Hindi siya Pilipino, guys. Okay. Zile, yo alergial. Complete name, guys, sir. Complete name. Kailangan correct spelling, okay? Ayan, makinig. Correct spelling, ha? Zile, yo Some alergial. singer, yes. Singer po siya, kapatid na Richard Nava. Singer, ayan. Zile, yo alergial. Pangalan ng tao, singer. Zile, yo alergial. Hindi po. Mile. Zile, Hindi po. yo alergial. Mile. Hula, guys. Mile. Post Malone, hindi. Hindi, guys. Kailangan nyo, guys. Hula. yo alergial. Okay. Hula ka more. yo alergial. International, okay. International, guys. Next clue, international. Zile, yo alergial. Mile. Hindi po ba lokal, Joshua? Hindi po. International po. Mile. International. Madonna, hindi. Hindi po. Lalaki siya, guys. Lalaki. Hindi po. International singer, yes. Zile, yo alergial. Mile. Okay po. Sam Smith, hindi. Zile, yo alergial. Mile. Nick Jonas, hindi. Melwan, no. Bruno Mars, no. Hindi po. Zayn Malik, Kenny Rogers, Gigi, no. David Beckham, no. John Lennon, no. Elton John, Selena Gomez, no. Elvis Presley, Bon Jovi, Dwayne Ford, no. Zile, yo alergial. Mile. Ayan. Zile, yo alergial. Mile. Wala pa nakakuha ng tamang sagot, guys. Asa na yung iba? Richard Marx, Justin Bieber, no? Zile, yo alergial. Mile. Justin Bieber, David Pomeranz, Jason Jones, no? Mile.
Janica has no Barman Dile, alone, dile, Billy dile, yo Coco, ale, gal, mile, Elton mile, John, mile, mile. Joey Jana, no. No, Dile, no, dile, Jason dile, Mars, dile, yo ale, no. gal, mile, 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 mile. Ayan, Dile, hindi dile, pa. dile, dile, yo ale, gal, Pag mile, mile, 6:50 na wala pa mile, mile. nakakuha, ibibigay ko yung next, clue. Dile, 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 yo ale, Brian gal, mile, Adams, mile, no. mile, mile. Cyan Isaac, no. Brian Dile, McBride, dile, dile, yo no. ale, gal, mile, mile, Elvis mile, Presley, mile. Billy Joel, David Bowie, no, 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 Dile, no. dile, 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 yo ale, gal, dile, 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 Hindi dile, po, dile, Brian dile, yo ale, Adams, gal, no. mile, mile, Elvis, mile, mile. correct spelling guys dapat, ha? Correct spelling ang sagot. Dile, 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 yo ale, Hindi gal, po, mile, hindi mile, po, mile, hindi mile. po. Dile, dile, Hindi dile, dile, po, yo ale, Rod gal, mile, Stewart, mile, no. mile, mile. Dile, No, dile, no, dile, no, dile, yo ale, no, gal, no. mile, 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 Eric mile. Clapton, no. Dile, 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 yo No. ale, gal, mile, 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 mile. Ayan. Dile, No. dile, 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 yo ale, gal, mile, mile. Dile, Hindi dile, po. dile, dile, yo ale, gal, Kamsat, mile, sabi mile, ni Michelle mile, Laglina. mile. Salamat, kapatid Dile, Michelle. dile, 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 yo ale, Okay, gal, stop, mile, stop, mile. stop. May nakakuha ng tamang sagot. Si Kiana Delphine. Kiana Delphine, you got the correct answer. Thank you so much. Nasaan na si Kiana Delphine? Okay, the correct answer is Josh Groban. The winner is Kiana Delphine. Ayan. Congratulations sa iyo, Kiana Delphine. Ayan. Siya yung nagpasikat ng kantang You Raise Me Up. Ayan. Kiana Delphine. Kiana Delphine, you got the correct answer. Congratulations sa iyo, kapatid. Ayan. You got the correct answer, Josh Groban. Ayan. Congratulations sa iyo. Ayan. Siya yung nagpasikat ng kantang You Raise Me Up. Ayan. Congratulations, Kiana. You send your GCash ASAP. Congratulations. Ayan. Hindi nyo kilala si Josh Groban, guys. Siya po yung international singer na nagpasikat ng You Raise Me Up. Ayan. 0995 632 9524. Okay? Wait mo na lang mamaya, Kiana, ha? I'll send it later after ng live, okay? Okay, once again, congratulations. Okay, Idol JT 2020, mega lang shoutout sa'yo. Are you willing to join us here? I will give you the, the hagdan. Charot. Wait lang, ibaba ko muna yung hagdan, guys, ha? Kasi, saan na? Baba ko muna yung hagdan kasi nandyan na si Idol, baka gustong umakyat. Ayan. May galang shoutout, kuya. Okay, congratulations guys sa winner, okay? Okay, start na tayo sa third games, guys. Start na po tayo sa third game. Ayan. Okay, third game na tayo, guys. Tao, bagay, hayop, lugar, pangyayari, kinakain, sinusubo, niluluwa, nangyayari. Okay, ready? Start na tayo, guys. Tao, hindi po. Bagay, hindi. Hayop, hindi po. Pangyayari, hindi. Ayan. Ano muna? Lugar, yes. P.O. Mabulak. Yes, lugar po siya. Lugar. Okay, lugar. Tama, lugar po, guys. Lugar. Kanta, hindi po siya kanta. Pinas? Yes, nasa Pinas po siya. Yes, local po siya, kapatid na Joshua. Local lugar. Ayan. Local po siya, guys. Local. Luzon, hindi po siya sa Luzon. Boracay, no. Baguio. Visayas, no. Panay, Mindanao, yes. Part of Mindanao yan. Kapatid na Antot Latchika. Yes, part of Mindanao. Ayan. Hulaan nyo, guys. Ayan, si Rina Vlogs. Bigyan kita ng jacket. Ayan, join us. Ayan, may jacket ka na po, Rina. Hello, kusur, no? Mas bati, kidapawan, no? Ayan, Dasila, hindi po.
Sambuanga, no. Dile, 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 yo al General Sur, no. Sarangani, no. dile, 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 yo al mile, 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 mile. Ang hirap nito sambitin, guys. Dile, dile, yo al Nabubulol ako dito. mile, mile. Ang hirap ng i-pronounce nito. Dile, dile, yo al mile, mile. Ang hindi mo kabisado. Ito, first time ko lang kasi ito narinig eh. Dile, dile, dile. Misamis Oriental? Mile, mile. Hindi po. Tawi-tawi, South Cotabato? No. Dile, dile, yo al mile, mile. Ay, nako. Binaba ko na yung hagdan kanina eh. Wait lang, guys. Baba ko ulit ang hagdan. Marawi, hindi po. Ayan. Idol naman. Binaba ko na kanina ang hagdan. Hindi pa hinuli. Ayan. Ayan, stop muna. Stop muna kayo, guys. May nakita ko lang nakuha ng tamang sagot. Wait. Wag muna kayo sasagot. Yan tuloy, nadulas na ang ano ko. Yan, pag binaba ko kasi ng bahay, huli yun kaagad. Ayan no, nawala tuloy. Ayan no, nawala na. Wag muna kayong mag-stop muna kayo, guys. Ayan. Ako. Ano tuloy yung aking Ay, nako. Idol kasi. Yan tuloy yung, ko na yung ayan, okay na. Ayan, idol, may nakakita, may asa na tuloy. Huwag muna kayong Kaya nakakuha ng tamang sagot si Arnold Rizal TV. Congratulations sa'yo. Ayan, idol, nandiyan na yung ha. Wag mo naku. Ay, nakakuha ni Arnold Rizal TV yung tamang sagot ay Oroquita City. Ayan. Congratulations sa'yo, Arnold Rizal TV. Ayan, Oroquita. Ayan, idol, nandiyan na yung jacket. O, yung hagdan. Nawala pa yan. Hirap magbaba. Ayan, idol. Ayan. Ayan na si idol. Buti na lang nahuli niya yung hagdan. Nahirapan pa naman ako magbaba. Ayan. Congratulations sa'yo, Arnold Rizal TV. You got the correct answer, Oroquita City. Ayan. Arnold, ayan, pangalawang panalo mo na ito ha. Mukhang hakot award ka ngayon. Idol JP, good morning sa'yo. Ayan, 0975. Wait lang, kopyahin ko muna to ha. 43, 78, 235. Ayan. Congratulations sa'yo, Arnold. Ayan, hakot award ka ngayon. Ayan, congratulations. Magkatatlo na tayo, Ayan, mega love shoutout Sir JP, sabi ni Miss Michelle Lagrimas. Mega love shoutout Sir JP, sabi ni Richard Nava. Ayan, congratulations to all the winner, guys. Okay, ready na kayo sa fourth game, guys? Type ready kung ready na po kayo. Type ready kung ready na. Idol JP, kakanta ka ba? Joyce, mega love shoutout. Ayan, salamat sa pa-thumbs up. Ayan, ready na ba? Tahimik si Idol. Okay? Okay, start na tayo sa fourth game. Okay? Start na tayo. Pa-join, sabi ni Sian Kenneth. Okay, you can join us. Pwede kahit hindi makasagot ng tama, sabi ni Mona Lisa Kali. Better luck next time. Okay, hayop. Hindi po. Tao, bagay, lugar, pangyayari. And morning sa inyong lahat, sabi ni Idol JP. Mukhang masakit ang lalamunan na Idol, hindi nagsasalita. Tagalog, hindi po. Hindi po siya Tagalog. Pangyayari, yes, Mona Lisa. Pangyayari po siya. Yes, English, Vanessa D. English po siya. Okay, pangyayari, English. Okay, guys. Pangyayari, English. Ayan. Typhoon, New Year, wedding, one word. Yes, one word. Joycey. EDSA, naku. Ito mabilis. Ito yung mahalaan nyo, guys. Promise. Okay, stop. May nanalo na. Hindi po. Ayan, may nanalo na po si Arlene Kirip. Good morning sa inyong lahat, sabi na BJP. Sakit ulo ko. Ayan, sino yun? Sino yung sasalita? Tagalog, hindi po. Hindi po siya Tagalog. Huwag ka naman magpaiko dyan, Idol. Ayan.
Ayan, Arlene Kirut TV. Ay, Arlene Kirut Ginsan, you got the correct answer. One slide po ang tamang sagot. Ayan, congratulations sa iyo, Arlene. Okay, Arlene Kirit. Okay, please send your GCash po. Ayan, Arlene Kirit, pasend po ng GCash. Ayan, thank you po, Kuya. You're welcome. Ayan, pasend na ng GCash po. Congratulations po sa nanalo. Ayan, Idol, baka pwede kang magpa-music background dyan. Mahina lang. Wala akong music background eh. Okay. Huwag ka naman magpa-ito dyan, Idol. 23. Huwag ka na magpa-volume. 23, 29. 0915, 23, 29. 389. Guys, isisend ko po mamaya ha, after ng live natin. So, congratulations sa 4 na nanalo. Okay. Okay, guys? Hello? Ayan. First game, ang nanalo si Arnold Rizal TV. Second game, si Kiana Delpin. Third game, another si Arnold Rizal TV. Pang-apat, si Miss Arlene Kirit Insan. Ayan, congratulations sa lahat ng nanalo. Ayan, so, Idol, gusto mo muna mag-commercial? Kanta muna bago tayo mag-proceed sa panglima na game? Kahit one song lang? Idol, mapagbibigyan mo ba muna kami? Matulog ka na, Arnold. Pagod ka na, sabi ni Miss Isha. Hello, Sir JP, sabi ni Miss Georgina Flores. Ayan, 30 million in the house. Maraming salamat. Guys, pakantayin muna natin si Idol JP or proceed na tayo sa panglimang Proceed na ba tayo sa next game, panglima? Hindi nagsasalita si Idol. Sige, proceed na tayo sa panglima. Okay, start na po tayo sa 5th game. Ayan, para dire-diretso na tayo, guys, ha? Okay, start na po tayo sa 5th game, guys, sa panglima. Tao, bagay, hayop, lugar, pangyayari, or hobby or hobbies. Ayan. Hobbies or hobby? Ayan, Minda de Leon, nag-love shoutout, Don JP, sabi ni Donya Minda. Ayan, pagkain, hindi po. Bagay, one word, yes, one word po siya. Hindi po siya bagay. Yes, English po siya. Michelle Francis B. from Team PMC. Ayan, may jacket ka na po. Okay, Tagalog, hindi po siya Tagalog. Pa-join po, sige. Michael Francis, join ka po. Okay, bigyan ko na kayo ng clue. Ito ay isang hobby. Ayan, hobby or hobbies. Ayan, yung kinagigiliwan. Ayan, or hilig, kumbaga. Vlogging, baseball, tennis. Ayan, no? Hindi po, hindi po. Boxing, eating. Hindi po. Ang bilis. Naku, nandiyan na naman kayo, guys, ha? Nandiyan na naman kayo. Wala pa. Ito na lang ang background natin. Ayan. Fencing, hindi po. Hindi po. Marathon, hindi po. Journalism, hindi po. Hindi po. Dancing, hindi po. Swimming, walking, ako. Guys, alam ko mahulaan nyo ito, guys. Painting, hindi po. Alam ko magagaling kayo, matatalino, guys. Yes, no. Sana maduduling ako. Wala pa nakakuha ng tamang sagot, guys. Swimming, no. Diving, no. Cooking, no. Swimming, no. Skateboarding, no. Hindi po. Reading, boxing, walking, no. Skateboarding, no. Nag-love shoutout Sir Bicolano. Nag-love shoutout din sa'yo. Mukbang, watching, unwinding, gaming, no. Ito ay pwede mong pagkakitaan, guys.
Zile zile, zile zile yo alergial, mile mile, mile mile. Zile zile, zile po. zile yo alergial, mile mile, mile Shopping, mile. online shopping, hindi. TikTok, no. Live streaming, no. Selling, laughing, gaming, no. Ayan, no. No. Ayan, baking, no. Ayan, may background na tayo. Salamat, idol. At nangawit na yung aking kamay sa kakapindot. Trainer, no. Vlogging, hindi. Guys, walaan nyo, guys. Another ano pa, alam ko, mga matatalino kayo. Ayan, sana umabot tayo ng 50. Sana umabot tayo ng 50, guys, para marami. Ayan, stop. May nanalo na si Michelle Lagrimas. Michelle, stop na po. Stop na. May nanalo na si Michelle. Michelle, where are you, Michelle? Michelle Lagrimas is the winner. You got the correct answer. Gardening, the correct answer, guys. Okay, congrats sa'yo, Michelle Lagrimas. Stop na po tayo, guys. Ang nanalo ay si Michelle Lagrimas po. Ayan, ang bilis. Michelle Lagrimas, you got the correct answer. And the answer is gardening, guys. Ayan, congratulations sa'yo, Miss Michelle. Ayan. Can you please send your Gcash? You got 50 Gcash. Ay, si Miss Rosalie daw ang nauna? Wait. May nauna daw. Si Miss Rosalie daw. Wait lang ha. Tingnan natin kung may nauna kay Michelle Lagrimas. Saan na ba yung si Michelle? Gardening? Ayan, si Rosalie nga. Sorry. Si Miss Rosalie Cabuenos. Sorry. Magkasunod sila na dalawa ni Luneda. Sorry guys. Tao lang. Ayan, si Rosalie. Ayan, Rosalie, can you send your Gcash? Rosalie Cabuenos. From Team Happy, ayan. Okay, Miss Rosalie. Ayan, may nauna. Yes. Hindi si Luneda, si po. May nauna pa sa una ni Luneda, si Rosalie po. Ayan. Si Kiana Delphin, meron din daw. Ano ba yun? Wait lang ha. Wait lang, wag tayo magmadali. Tingnan muna natin si may nauna daw. Rosalie, wait lang ha. Asan ba yung mo dito? Sino ba yung nagsabi na may nasagot? Si Kiana? Gardening. Ayan, check muna natin kung may Dalmatian garden. Hindi kompleto yung sagot ni Dalmatian. Ayan, wait lang. Gaming, no. Ayan, si Isha. May nasagot si Isha. Wait lang ha. May sagot si Isha. Tingnan ko muna kung may nauna pa kay Isha. Ayan, may nauna si Isha. Ayan, si Kiana Delphin. Ayan, nakita ko na si Kiana. Sorry guys, si Kiana Delphin. Wait lang, baka may nauna pa kay Kiana Delphin ha. Wait lang guys. Let us check again. Backread lang. Baka may nauna pa kay Kiana. Wala na. Ayan, congratulations Kiana Delphin. Okay. Ayan, si Isha po, may nauna pa kay Isha. Mag-backread pa kayo sa bandang itaas. Nandun si Kiana Delphin. Ayan. Levi, si Isha po, may nauna kay Isha. Nandun pa sa taas si Kiana Delphin. Tingnan nyo. I-backread nyo pa. Meron pa. Si Kiana nauna. May nauna pa kay Isha. Ayan. Kiana Delphin, ikaw po ang nanalo. Ayan. Si Kiana po ang nauna. Si Kiana Delphin. May nanalo ka na ba dito, Kiana Delphin? Ayan, congratulations sa iyo, Kiana Delphin. Ayan, 0995, no? Kiana Delphin. 0995 632 9524. Ayan, congratulations sa iyo, Kiana. Ayan, better luck next time. Meron pa tayong next. Ayan. Okay. Congratulations sa lahat ng nanalo. Ayan, better luck next time sa mga hindi nanalo, guys. Marami pa naman tayong Okay, pang-anim na tayo. Lalamunin kita, sabi ni Isha Arnold. Ako, meron nang nagaganap na lamunan dito. Naku, isko po, Rodi. Lalamunin ka daw, Arnold, sabi ni Miss Isha. Dahan-dahan ha, baka mabulunan kayo dyan. Charot-charot talaga itong mga Team Happy na to. Kayong charot-charot dyan ha.
Okay, start na tayo sa pang-anim. Start na po tayo sa pang-anim na game. Pinoy Henyo. Start na guys. Tao, bagay, hayop, lugar, pangyayari, pagkain, patayin sa sandok si Arnold, sabi ni Isha. Tao, hindi po. Si Lanita, ayan, Team World, Mills World, ayan, bigyan kita ng jacket. Ayan, may jacket na po kayo. Hindi po siya. Yes, 2 words siya. Siyan. Kenneth, yes. 2 word. English. Yes, Arnold, pagkain siya. Okay, ito na ang clue ha. Kompletehin ko na yung clue. Pagkain, English, 2 words po. Okay? Pagkain, 2 words, English. Okay, sinusubo, of course, sinusubo siya, Marlia. Nilulunok pa yan, Marlia, ha? Hindi linuluwa. Nilulunok. Chicken curry? Naku! Jaylin, Jaylin, bigyan kita rasko ng, ng moderator. Ayan, meron ka lang moderator. Naku, malapit na. Bopalo chicken, hindi. Guys, meron ito sa, naku, malapit na. Naku, charot kayo, guys. Naku, ayaw ko muna magbigay ng clue kasi mahulaan nyo kaagad. Naku. Hindi po. May nanalo na ba? May nakita ka ba dyan, idol, na may tamang sagot? Ang bilis nila eh. Stop, may nanalo na si Dalmatian. Stop na guys, nanalo si Dalmatian. Stop na po, nanalo si Dalmatian. Nasaan na si Dalmatian? Ayan, you got the correct answer, chicken nuggets, Dalmatian. Congratulations, Dalmatian. Ayan ha. Ang tamang sagot po ay chicken nuggets. Ayan. Mag-backward muna ako guys ha. Dalmatian, you got the correct answer, okay? Tingnan ko muna, mag-backward muna ako. Baka meron nanalo guys ha. Ang tamang sagot is chicken nuggets. Mag-backward muna ako. Baka may nakakuha ng tamang sagot. Sabi ni Joshua, meron daw. Ayan, wait lang ha. Chicken nuggets. Mag-backward ako guys ha. Kasi puro chicken fillet, chicken paella, chicken feet. Mag-backward muna ako kasi... Ayan, si Isha. Wait lang muna ha. Isha, nakita ko na si Isha, si Dalmatian. Okay, wait lang ha. Si Isha saka si Dalmatian pa lang nakikita ko guys ha. Wait lang. Chicken wings, chicken drumstick, chicken nuggets, walang chicken. Mag-backward muna ako. Ayan, si Joshua meron. Ito si Joshua, nakita ko na. Joshua Caparoso. Caparoso. Wait lang ha, Joshua. Baka meron pang nauna sa'yo, Joshua. Para dire-diretso na lang tayo ha. I think wala na. Chicken nuggets. Chicken nuggets. Ayan, si Kiana Delphine. Joshua, may nauna sa'yo. Kiana Delphine. Nauna sa'yo si Kiana Delphine. Joshua, better luck next time. Ayan, si Kiana Delphine, chicken nuggets. Baka mayroon pa nauna kay Kiana ha. Wait lang. Ayan, si Kiana po. Humahakot award na. Wait lang. Baka may nauna pa kay Kiana. Check muna natin guys. Malay mo. Ayan, si Sian Kenneth meron. Sian Kenneth. Ayan, buti na yung dire-diretso na tayo guys ha. Ayan, si Sian so far ang nauuna. Ayan, nag-aano pa ako guys ha. Nagbabackward pa ako, baka meron pang Ayan, meron na tayong nanalo guys. Congratulations sa iyo, Sian Kenneth. You got the first correct answer. Chicken nuggets. Okay, congratulations sa iyo, Sian Kenneth. Please send your GCash, Sian. Ayan, ikaw ang naunang nakakuha. Ayan, admin cute. Reyna, may moderator ka na po. Ayan, Sian Kenneth, pasend ng GCash. Ayan, congratulations. 0963 0053
803. Ayan, congratulations to all the winner. Guys, huwag kayong mag-alala guys kasi may ano pa tayo, meron pa tayong natitirang laro guys. And then proceed tayo. Malay nyo, kayo ang makakuha ng last cutter na 100 Gcash guys. Ayan. So proceed natin. Salamat po Sian, you're welcome. Okay? Congratulations to all the winners. Okay guys. Proceed na ba tayo sa next game? Type ready, type ready. Jonalyn Mary Jane, hello sabi ni Admin Fit Reyna. Del, ayan, from Team Happy. Ayan. Okay, type ready na tayo sa pang-pito. Okay. Start na po tayo. Start na tayo sa 7 game. Ayan, dire-diretso na ito guys para maaga tayong matapos, para makapagpahinga din tayo guys, di ba? Okay, start na tayo sa 7 game guys. Okay, one word, hindi po. Yes, one word siya guys. One word, English. Yes. Hindi po. Hindi siya hayop, lugar, hindi. Hayop, hindi. Pagkain, yes, bagay siya, Marley official, bagay. One word, English. Okay? Sinusubo, hindi siya sinusubo. Toothpick, hindi. Sinusuot, hindi. Chopstick, hand. Bagay po siya, one word English. Notebook. Ayan, may nakakuha na si Marleya official. Stop na guys. Stop na, si Marleya official ang nakakuha ng tamang sagot. Marleya official. Asan ba yung sagot ni Marleya? Ayan, Marleya official. Ayan, congratulations Marleya official. Okay, Marleya official. You got the correct answer. Ang tamang sagot po ay eraser. Ayan, congratulations sa iyo, Marleya official. You got the correct answer. You got the correct answer. Eraser po. Ayan, Marleya official, congratulations. Ayan, please send me your GCash, Marleya. Congratulations. Ayan na pa, wow, si Marleya official, hindi makapaniwala, nakuha niya yung tamang sagot. Ayan, she can't believe na siya ang nanalo. Idol JP, hindi siya makapaniwala, sabi ni Marleya. Oh, napaganyan si Marleya. Congratulations sa iyo, Marleya. 09 06 334 6459. Okay? Okay guys, pag matapos yung guys, yung 10 Pinoy henyo, i-move natin ng konti yung yung i-move natin aga tayo. Guys, pag matapos natin itong 10 kasi magana tayo, may ako magpapa-watch inside the box ako mamaya mga 3 para pahabol, okay? So congratulations sa lahat guys. So may natitira pa tayong Pinoy henyo na 3. Ayan, congratulations to all the winners. Okay, start na ba tayo guys? Start, type ready sa pang-8. Type ready sa pang-8 guys. 30 million in the house. Congratulations to all the winners. Ayan, nabubulol si host. Start na tayo sa 8 game guys. Okay, start na tayo guys. Tao, bagay, hayop, lugar, pangyayari, hayop. Ayan. Agoy, walang kuryente, di magamit ang computer sa last chatter mamaya. Oh my goodness, Marleya. Yes, tao po siya, Jonalyn Tala. Yes, tao po siya. Tao. Ayan, clue, tao. Tao po siya, guys. Tao. Ayan. Hindi siya niluluwa. Yes, 2 words po siya, 2 words. Hindi siya party ng ng katawan, hindi. Bicolano international, hindi siya international. Ayan, tao, hindi siya international, local lang po siya, local. Student, hindi. Politics, mahilig siya sa politics. Pag-usapan. Mahilig niyang pag-usapan ng politics. Ayan. Pero hindi po siya politician, guys. Pero mahilig siyang mahilig niyang pag-usapan ng mga politics. Ayan, sikat siya guys ha. Ayan. Actually, ang tamang sagot is guys.
Hindi po, hindi. Mamaya ko na ibigay yung ano, yung next clue guys. Hulaan nyo muna. Ayan. Actually, ang tamang sagot ay ano guys, ha, palayaw. Ayan, bigay ko na nga lang yung ano, tamang ano, next clue. Okay? Kilala siya sa palayaw na blank blank. Ayan. Okay, ang tamang sagot ay blank blank. Ay, blank. Okay? Si Kyle, Will. Ayan, may moderator ka na. Hindi po, Kuya Kim, hindi. Ayan, may nanalo. Ayan, si Lanita Pilarte. Stop na guys, si Lanita Pilarte na. Stop. Lanita Pilarte. Stop na guys, si Lanita Pilarte ang nakakuha ng tamang sagot. Ayan. Si Lanita Pilarte. Asan na yun si Lanita Pilarte? Ang tamang sagot ay Katunying. Ayan. Tamang sagot ay Katunying and the correct answer is Katunying. You got the correct answer, Lanita Pilarte. Ayan, ibigyan na natin ng clue kasi para maaga tayo matapos guys, okay? Ayan, Sassy Pagidopon, may generator tuloy. May moderator ka na, ayan, bawal yung true name ha, opo. Ano po yun? Palayaw, ayan, yun ang tamang sagot guys. Ayan, Lanita Pilarte, pasend ng Gcash. Ayan, pasend po ng Gcash. Ayan, si Joyce daw ang nauna. Wait. Katunying, Isabel. Ayan. Wait. Lanita, may nauna pa daw sa'yo. Lanita, wait lang ha. Wait lang. Ayan, si Jonalyn Tala. Din. Si Joyce din. Ayan. Joyce. Oh, si Joyce, wait lang. Tingnan natin, baka may nauna pa sa'yo, Joyce ha. Wait lang. Katunying, Kuya Kim, hindi. Wait lang, baka mayroon pang nakakuha ng tamang sagot. Katunying. Naduduling si host. Katunying. Okay guys. Ayan, the winner is Joyce na po. Ayan, si Joyce na po ang nakakuha ng tamang sagot. Okay? Joyce or Joyce, pasand ng Gcash po. Ma'am, Angging Free Vlog, mega love shoutout sa'yo. Ayan, baka naman pwede mong sugurin yung aking premiere namin ni Idol JP Letter. Ayan, thank you so much po Ma'am Angging Free for dropping by to my live stream. Ayan, sana makapunta po kayo sa aking premiere later. Ayan, congratulations sa iyo, Joyce. 09. Ay, bakit ito? Sino ba yun? Si Joyce. 0955 74 277 Ayan, congratulations sa iyo, Race Shield. Ayan, si Miss Annalyn Pinongan, welcome shoutout Kuya Bicolano and Sir JP 2020. Ayan, congratulations. Salamat po, sabi ni Diyos. Ayan, antayin nyo lang guys, kasi ang panalo nyo, after ng live, isa-send ko po isa-isa and then I will be posted sa aking community later, ang aking mga nanalo guys sa palaro guys. Ipo-post ko naman mamaya guys. Ayan, time shared, sabi ni Miss Annalyn Pinongan. Ayan, meron pa tayong natitirang dalawa guys. Idol, gusto mong kumanta muna, Idol? Para isunod, next natin ang mamaya natin after ng kanta. Idol JP, baka gusto mong kumanta muna dyan. Hindi nagsasalita si Idol. Okay, proceed na tayo sa next game. Okay, start na tayo sa next game. Start na tayo sa 9 game. Okay, start na sa 9 game. Tao, bagay, lugar, hayop, pangyayari. Ayan, isang oras at mahigit na tayo nakaka-live guys. 2 words. Hindi po. Hindi siya 2 words. Pagkain, Tagalog, hindi. Lugar, yes. Arnold Rizal TV. Lugar po siya, lugar. Hindi siya 1 word. Lugar po siya, lugar. Hindi siya 1 word. Bulacan, hindi po.
International, Arnold, yes. International po siya, international. International lugar, ibang bansa, yes, ibang bansa po siya. International, yes, international po. Hindi po. Hindi po siya Asia, hindi po siya Asia. Ayan, Las Vegas, no. Las Vegas, no. Middle East, pwede. United States, no. South Korea, no. Ayan, no. Hindi siya one word, hindi siya two words. Ayan, may sumagot dyan na tama, pero kulang yung sagot niya. May sumagot, kulang yung first word niya dyan. Kulang yung first word. I will not tell who, yung sino. Ayan. No. May sumagot na dyan, tama yung sagot niya na two words, kaso yung first word wala. Dalawang beses siya. Ayan, stop, may nanalo na. Si Isabel Marie Noiles. Noiles ba yan? Stop na po. Si Isabel po yung nanalo. Ayan, Isabel Marie. Okay, stop na guys. Stop na. May nanalo na po guys. Okay, stop na po. May nanalo na po. Ang tamang sagot po ay Riyadh, Saudi Arabia. At nang nanalo po ay si Isabel Marie. Ayan. Congratulations sa iyo, Isabel Marie. Okay. Congratulations sa iyo, Isabel Marie. Asan po ng Gcash, Isabel Marie. Ayan. Ayan. Guys, imumove ko po guys ng 7:45 yung premiere ko ha para makaano tayo guys. Ayan, Isabel Marie. Wait lang guys ha. Ano ba yun? 0905 2036 461. Okay, copy. Miss ano? Okay guys, imomove ko ng 7:45 yung aking premiere guys ha para ano. Idol, imomove ko ng 7:45 yung aking premiere. Ayan, 7:45 guys ha, 7:45 po guys. Ayan. I-move ko po guys ng 7:45 yung aking premiere ha. Ayan, congratulations to all the winners. Ayan, na-move ko po ng 7:45 yung premiere para ano dire-diretso na yung ano natin guys. Ayan, 7:45 na po guys yung premiere ha. Ayan, sugurin natin ano last chatter po dyan ay ayan, 7:45 yan guys. Okay? Okay, proceed na po tayo guys sa ilang minutes na lang yan guys. Okay, congratulations to all the winners. Ayan. May ilang minuto pa tayo guys. So, proceed na tayo sa 10 game. Ayan, pang-10. Ready na kayo guys? Ready na po kayo sa pang-10 guys. Ayan, ready na ba kayo guys? Iyo makalan. Type ready. Type ready. Okay, start na po tayo sa pang-10. Okay, type ready na. Ayan, start na po tayo sa pang-10 guys. Tao, bagay, hayop, lugar, ginagamit, ayan, bagay, hindi po, ginagawa, or kinakain, sinusubo, niluluwa, hayop, lugar, pagka, food, hindi po, bagay, pagkain, hindi. English, yes, English po siya. One word, yes, Michael. One word, English po.
One word English. Event, hindi. Isha, yes, ginagawa po siya, Miss Isha. Ginagawa. One word English. Ginagawa. Tama kayo. Anniversary, part ng katawan, hindi. Sports, lugar, hindi. Yes, Kiana Delphine, ginagawa po siya. Idol, pwede mo ako dagdagan ng dalawa pa? Dalawang para magkasya? Dalawang pahula pa? Walking, hindi po, vlogging. Ayan si Jan Eric, bigyan kita ng moderator, Jan Eric. Ayan, meron ka ng Baka may nakakuha ng sagot. Tingin, hindi po. Hindi po. Ayan, dalawa pa idol, salamat. Okay. And then idol, i-move mo din po, idol, ng mga 820 yung mo. I-move mo ng 820 yung premiere mo. Bartending, hindi. Ayan, mag-refresh kayo guys, refresh kayo ng yung ayan. Naku, kala ko may nakakuha na ng tamang sagot. I-refresh nyo guys yung yung cellphone nyo guys ha. Premiere ko po is 7:45 na guys, 7:45 yung premiere ko ha. Laughing, ayan. Sana yung wala pa nakakuha ng tamang sagot. Diving, hindi. Ayan, stop na, may nanalo na si Helium. Stop. Ayan, si Helium po ang nakakuha ng tamang sagot. Helium, ayan, congratulations sa iyo, Helium. Ang tamang sagot ay driving. Ayan, congratulations sa iyo, Helium. Ayan, wait lang ha, baka meron pa nakakuha. Ang tamang sagot po ay driving, hindi diving. Pero let us check, mag-backread tayo, baka may nakakuha ng tamang sagot bukod kay Helium. Ayan, wag muna magta-type, wag muna magko-comment kasi mag-backread muna tayo para hindi mahirapan si host, guys. Maraming salamat. Driving po. Ayan, may nauna si Michelle Francis. Ay, Michael ba to? Michelle. Ayan, si Michael. Michael pala to, Michael Francis. Ayan. May nauna sa iyo si Helium. Si Michael, ayan. B-Team, ayan. Michael B-Team. B-Team PMC. Bukod sa iyo, tingnan muna natin ha, baka meron pang. Okay, idol, 8:15, gawin mong 8:15. Baka may nauna pa ha. Wait lang. Driving, dreaming, hindi. Driving. Ayan, so far, ang nakakuha si Michael ha. Ang nauna. Pero let us check, mag-backread ulit si host. Ayan, si Mary Jean Tilibreco. Ayan, Michelle Tilibreco. Tilibreco. Ayan, may nauna na sa iyo. Michael, si Michelle Tilibreco, driving. Ayan, nagbabackread pa ako, baka meron pang nakakuha ng tamang sagot ha. So far, si Michelle Tilibreco guys ha, wait lang. Guys, minum po namin ni Idol JP yung premiere ha, huwag kayong mawawala, sugurin po natin guys ha. 8:15 kay Idol, sa akin 7:45. Ayan, nagbabackread lang ako guys, stay put lang kayo dyan, ayan. Nagbabackread si host, nagbabackread. Ayan, speaking. Surfing, driving. Ayan, meron pa si Admin Cute. Ayan, si Admin Cute. Okay, Admin Cute, Reyna. Admin Cute, Reyna Del from Team Happy. Ayan, so far, ang nakakuha ng tamang sagot si Admin Cute, Reyna Del from Team Happy. So, nagbabackread pa rin ako, baka meron pang nakakuha ng tamang sagot bukod kay Admin Cute. Ayan, malay natin, we'll see. Ayan, backread muna si host guys ha, stay put lang kayo dyan, huwag kayong maiinip. Ayan, driving. Ayan, si Joyce. Ay, diving naman pala kay Joyce, diving. Biking. Sorry guys.
Ayan, backread lang ako. Nagbabackread. Stay put lang kayo guys ha, kasi nagbabackread ako. Huwag kayong aalis. Huwag maiinip. Dahil pera ito, Gcash, sayang din to. Ayan guys, mag-ano na tayo, magre-reveal na tayo. Nandito na ako sa pinaka-start, okay? Congratulations sa iyo, Admin Cute Reyna Del from Team Happy. You got the very first correct answer. Okay? And bukod kay Helium, ang lamang, ulitin ko yung mga nakakuha ng tamang sagot. Si Helium, si Michael Francis, si Michelle Telebreco, at ang pinakauna ay si Admin Cute Reyna Del. Ayan. Congratulations sa inyo. Pero ang maswerte yung nakakuha ng tamang nauna ay si Admin Cute Reyna Del. Ayan. Congratulations sa Admin Cute. Pasend na lang po ng Gcash. Ayan. Pasend na lang po ng Gcash, Miss Admin. Ayan. Better luck next time ha sa tatlo na na sumagot ng tamang sagot. Ayan. Meron pa naman tayong ilan pa to? May dalawa pa tayo. Okay, nandito na 0909 8373 208. Okay. Okay, Miss Admin, pa-wait na lang mamaya ha. Later i-send ko po yung mga yung mga panalo, okay? So, check ko muna 14 minutes pa, may 14 minutes pa tayo para ayan, may 14 minutes pa yung natin. Guys, pa-refresh muna ako ng ng cellphone nyo para ma-update yung time ng ma-update yung time ng premiere namin ni Idol JP. Ayan, minob po namin guys minob namin yung premiere namin ha. Okay? Ayan, minob ko po yung premiere ko ng 7:45 po kay Idol is 8:15. Ayan, okay? Okay? Guys, so mga hindi pa nakatamsak guys sa aming premiere na Idol, patamsak muna habang piniprepare ko yung next game. Okay, may 13 minutes pa, okay? Okay, wait lang. Habang nagpe-prepare tayo, so i-announce ko muna yung mga nanalo ha. So guys, the winners for Pinoy Henyo, first game, you got Arnold Rizal TV, second game, Kiana Delpin, third game, another Arnold Rizal TV, pang-apat, si Arlene Kirit, pang-lima, ay si Kiana Delpin again, pang-anim, ay si Tian Kenneth, pang-pito, Marlia Official, pang-walo, si Joyce, pang-siyam, si Isabel Marie, at pang-sampo, ang maswerteng nanalo ay si Admin Cute Reyna Del. Ayan, congratulations to all the winners. Okay guys, ayan, maraming salamat. Idol, gusto mong kumanta muna, Idol? Idol? Hello? Are you still there? Are you with us? Ayan, congrats po. Ayan. Hindi kasi ako makakanta ngayon guys kasi may wala akong magamit na gadget eh. Wait lang. So ready na ba kayo guys sa next game? Hindi na daw kakanta si Idol kasi masakit daw ang ulo niya. Sige, Idol. Okay, proceed na tayo guys sa next game. Okay? Proceed na tayo sa next game. Start na po tayo sa 11 game. Okay, start na tayo. Okay, start na po tayo. Ready tao, bagay, lugar, hayop, pangyayari, pagkain, kinakain, sinusubo, niluluwa, ginagamit. Tao, hindi po. Lugar, hindi. Yes, pagkain po siya. Yes, pagkain, Antot. Pagkain. Yes, English. Hindi po siya one word. Yes, Joyce, 2 words siya. 2 words English, pagkain. Okay?
Yala, bira. Hindi siya one word, two words na po. Yan, spaghetti, no? Cake, hindi. Lemon, yes, two words siya, Antot. That's it. Ito'y paborito ng lahat. Paborito ng lahat, lalo na yung mga bata. Hindi po. Wala pa nakakuha ng tamang sagot. With DJ Zamora Remix. Hindi po. Ito'y masarap, lalo na kung masarap pagkatimpla. Naku, boy. Hindi po. Hindi po. Ang sarap-sarap nito, guys. Lalo na kung bagong gawa. Tayo'y sumayaw, tayo'y gumalaw. Sa mga hindi pa nakatamsak sa premiere namin, baka naman nandyan na kapin, malapit na pong mag-umisa. 12 minutes, 14 minutes na lang. Ilan pa ba? 12 minutes na lang. Guys, walaan nyo guys. Mango float, hindi po. Spaghetti sauce, hindi. Ayan, para maaga tayo guys. Kaya ako guys, pasensya na guys ha kung bakit tayo maaga nag-start. Kasi gusto ko rin guys, walang pahinga kasi palagi ako guys. Kaya gusto ko rin maaga tayo maka-upload. Ayaw ko naman na hindi magpalaro kasi tawag nito. Iniisip ko din kayo guys. Ayan, kasi si Idol JP soon magla-live si Idol, magpapa-games, maybe next week magpa-games na po si Idol. Ayan, i-pray natin na makapag-live na at magpa-games na rin si Idol. Ayan. Ayan. Gusto ko rin na, kaya pinarsige ko makapagpa-games ngayon guys, kahit tinatamad ako kasi namimiss ko kayo guys, especially Team Happy. Ayan, maraming salamat sa inyo. Yan, salamat sa lagi niyong pagsuporta sa amin ni Idol JP, lalong-lalo na guys sa channel namin, sa mga ina-upload namin, sa premiere namin, sa mga short video namin, sa mga panonood. At maraming salamat guys sa mga hindi nag-i-skip guys. Ayan, yun lang po guys ang hinihingi namin sa inyo guys ni Idol JP. Ayan, kapag pinanood nyo po yung aming mga videos or nagpi-playback po kayo, ayan, wag po kayo mag-skip ng ads. Ayan, yan lang po ang hinihingi namin sa inyo guys, yung hindi pag-skip ng ads. Ayan, malaking tulong na rin po yan sa amin guys. At dagdag na rin po yan sa amin sa revenue. Ayan. Maraming salamat sa inyo guys, especially Team Happy. Ayan. Sa team ni Idol Happy Gunggong. Ayan. Thank you so much guys. Ayan. So far wala pa pong nakakuha ng tamang sagot guys. Ayan, baka meron pag wala kayong ginagawa guys. Ayan, ulit-ulitin nyo lang guys yung mga videos namin. Meron kami diyan mga guys, ayan, sa mga unlimited yung mga unlimited yung internet diyan, baka pwede nyo kaming i-play sa meron kami diyan na ano bang tawag nun? Meron kami naka-save diyan na play all. Ayan, i-play all nyo yung namin. Pwede naman yun. Ayan, ano po yan? 2 words English pagkain po yan guys. 2 words English pagkain. Paborito to ng mga bata, especially mga bata. Hindi nga to nawawala sa karinderya eh. Cheesecake, sweet corn, hindi po. Guys, inuulit ko po guys, maraming salamat sa mga hindi pag-skip nyo ng ads guys ha. Guys, ayan, thank you so much. Guys, sa mga hindi pa po nakapanood ng aking short video, bagong upload, ayan,
May bagong upload po ako dyan, mga short video guys. Pwede nyo naman pong panoorin guys. Please like, share, and mag-comment kayo guys para ma-acknowledge ko po yung mga comment, yung mga magagandang comment nyo guys. Hindi po. Sa tingin mo, idol, wala pang nakakuha ng tamang sagot, ano? Naduduling kasi ako eh. Lanao del Norte, Mix Club. Okay, idol. Tortang talong, nako. Medyo malapit. Medyo malapit sa tortang talong. Ayan, may nakakuha ng tamang sagot si Isabel Marie Noiles. Ayan, congratulations sa iyo, Isabel. Ayan, Isabel Marie. Isabel. Stop na guys, stop. Isabel Noiles. Ayan, stop na po guys. Isabel Noiles, Isabel Marie Noiles. Ayan. You got the correct answer. The correct answer ay scrambled egg. Ayan, scramble egg. Si Isabel Noiles po ang nakakuha ng tamang sagot. Pero let us check again. Baka merong nakakuha ng tamang sagot. Bukod kay Isabel. Scramble egg. Wait lang. Nauna po ata ako, sabi ni Cynthia. Nagbabakrid po ako. Wait lang. Scramble egg. Ayan. Babakrid po. Opo, nagbabakrid po ako. Relax lang kayo, guys. So far, nakikita ko pa lang si Isabel, ha? Wait lang. Mix Club. Scramble egg. Wala akong nakita. Scramble egg. Lumpiang Shanghai. Ayan, si Michael Francis. Wait lang, ha? Michael Francis. Tapos si Isabel. Wait lang, baka bukod kay Michael, meron pa nakakuha, ha? So far si Michael Francis, ha? Wait lang. Scramble egg. Relax lang, guys. Guys, 3 minutes. Punta muna kayo, guys, sa nakapin. Malapit na mag-start yung premiere ko, guys. Ay, Bicolano, ayan. Punta na muna kayo. 3 minutes na, mag-start na po. Punta muna kayo sa nakapin. Ang kay Idol, yung kay Bicolano po, guys. 3 minutes mag-start na. Punta na muna habang nag-backread sa inyo, guys. Punta na muna kayo sa premiere. Punta na po muna sa premiere. Premiere muna tayo, guys. Ayan, mag-start na po, guys. Punta na muna tayo sa premiere ko, guys. Our stream, many sound system. Ayan, ang nanalo talaga si Michael. Ayan. Ayan, punta na muna tayo, guys. Ayan. 60 seconds na, guys. Mag-start na po. 60 seconds na lang. Please, punta muna tayo, guys. Sa nakapin. Yo, give me something to dance to. Here we go again. Ayan, punta na tayo sa nakapin po, guys. Sa nakapin muna tayo, guys. By the way, ang nakakuha ng tamang sagot ay si Michael Francis, ha? Si Michael Francis. Ayan, Michael, kung nandyan ka pa, send mo na yung GCash mo. Ayan, Michael Francis, congratulations sa'yo. Ayan, pasend mo na ng GCash. By the way, punta na tayo, guys, sa nakapin po. Punta na muna tayo sa nakapin sa premiere ko po, guys. Mag-start na. Ayan, we'll begin shortly na po, guys. Ayan, win 100 GCash po yan. Sayang din.
Ayan, may comment na si 0910. 7569. Another 938. Ayan. Punta na muna tayo guys sa nakapin po sa aking premiere. Ayan, mga kapatid. Punta muna tayo sa nakapin. Sa premiere ko mag-start na po guys. On the mix. Ayan. Ayan, Ma'am Angeng Fee, mag-start na po yung premiere ko. Pasugod naman po. Salamat. Ayan guys, punta na muna kayo sa sa premiere ko po guys. Salamat Ma'am Angeng Fee. Thank you so much guys to all of you. Ayan, maraming salamat sa inyo guys. Punta na muna tayo sa nakapin. Sa nakapin, Mamang Anggen Fee, maraming salamat po. Ayan, na-start na po tayo guys. Nag-start na po. Ayan, nag-start na po yung premiere guys. Ayun, nag-start na po guys. Ayan, nagka-countdown na. Ayan, punta na muna tayo po sa nakapin. Sa mga hindi makakahabol guys ayan, sa bagay nag-start pa lang, nagka-countdown na guys. Ayan, nag-start na po yung premiere ko mga kapatid. Papunta na lang po sa premiere ko. Nag-start na po ang aking premiere guys. Maraming salamat po. Here we go again. Nagka-countdown na. Idol JP, where are you? Salamat sa mga nagpapaharang. On the mix. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, kampiyon. Punta muna tayo sa nakapin. DJ Romar, the best. Excuse me. Of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, kampiyon. This is the mix of DJ Romar, the best.
kapot. 1, 2, 3, DJ Rams, the best. upside down and inside out. I'm about to show all you folks what it's all about. Now it's time for me to get on the mic and make this tag team party hot. I'm taking it back to the old school, the old school. Who's so cool? If you wanna get down, upside down and inside out. I'm about to show all you folks what it's all about. Now it's time for me to get on the mic and make this tag team party hot. I'm taking it back to the old school, the old school. Who's so cool? If you wanna get down, upside down and inside out. I'm about to show all you folks what it's all about. Now it's time for me to get on the mic and make this tag team party hot. I'm taking it back to the old school, the old school. Who's so cool? If you wanna get down, there it is. Let me hear you say.
genre. Thanks for watching. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe. Ayun guys, tapos na ang aking premiere. So ayan, antayin lang natin guys matapos. Ayan, thank you so much guys. Maraming salamat po. Ayun, tumatakbo ko. Mag-refresh muna tayo guys ha. Refresh. Ayun, refresh lang natin guys kung sino yung nanalo. Tingnan muna natin kung sino ang nanalo. Ayan. Manilyn Oswio from wait lang, malay mo refresh lang ako guys ha. I-refresh ko lang yung ayan, done yes po, ayan. Pero ano pa, tingnan, mag-refresh muna ako ng mga para makita natin kung sino yung nanalo guys. Sa mga hindi nakapanood guys, pwede kayo mag-playback guys, mag-comment kayo guys ha. Ayan, tulong nyo na rin yun kay host, yung pag-playback nyo ng aking mga video. Salamat sa mga hindi nag-i-skip ng dyan ha, ng ads, ng harang. Ayan, maraming salamat po. Ayan, antayin natin yung iba guys ha. Kasi meron na akong nakikitang nanalo guys. Wait lang. Meron na ako nakikita kung sino ang nanalo. Ayun. Wait lang guys. Refresh. Dan Premium sabi ni Arnold mo. Ala, yung dalawang Arnold nandyan. Nandyan yung dalawang Arnold. Hintayin lang natin kung sino yung Ayun. Ayan, nandyan ba si Roma Toots? Ayan, Roma Toots. Ayan, wait lang. I-refresh ko ulit ha. Malay mo. Tingnan ko nga kung siya talagang nanalo. Okay guys. I-declare ko na kung sino yung nanalo. Congratulations sa'yo. Ikaw ang nanalo sa last chatter natin, Miss Roma Toots. Ayan, congratulations. You got 100 GCash. You are the winner for the last chatter. Roma Toots, congratulations po sa iyo. Ayan. Roma Toots, congratulations sa iyo. Ayan. Thumbs up sabi ni Mel Tampol. Ayan. Congratulations, Roma Toots. Ayan. 094 55 074 0744 33. Ayan, you got 100 GCash, ayan. Okay, paantay na lang ako ha. Sabi, ayan, Roma Toots, mamaya ha, after ng ng live, ibibigay ko, isa-send ko sa inyong lahat yung and then I will be posted to my community sa lahat ng mga nanalo. Ayan. Congratulations guys. So, punta na tayo may 12 minutes, kaya pa ng isang game. Ayan, kaya pa tayo ng isang game, may 12 minutes pa. Okay, para dire-diretso na tayo, okay? Okay guys, start na tayo. Asan na yung iba? Start na tayo. May last game pa tayo na Pinoy Henyo, okay? Asan na yung iba, guys? Nandyan pa ba yung iba? Okay, congratulations sa iyo, Roma Toots. Ayan, ready type, kung ready na kayo. Ayan, last game for the Pinoy Henyo, and then proceed na tayo sa sa kay Idol JP. Okay? May isa pa tayo. Okay? Start na tayo sa pang-12 na laro para sa Pinoy Henyo. Okay?
Pinahihan niya. Yes, lugar po siya, Arnold Moyrong. Ayan, lugar po siya, lugar. Ayan, lugar po siya. Yes, halika, Nerissa Escobedo. Lugar po siya, lugar. Yes, correct po, lugar. Hindi siya bagay. Lugar po siya, guys, lugar. International, hindi siya international. Yes, nasa Pilipinas lang siya, Miss Isabel. Nasa Pilipinas. Ayan. Nasa Pilipinas. O yung kanina guys, yung nanalo kanina sa pang-11 natin ha. Si Michael Francis guys. Si Miss Michael. Siya ang pinakaunang nakakuha ng tamang sagot ng scramble egg. Luzon. Yes, Luzon po siya. Luzon. Bataan. Pangasinan, hindi. Cavite, hindi. Tanay, hindi. Dumaguete City, hindi. Taytay Rizal, hindi po. Hindi po. Hindi po. Bolinao, Luzon. 2 words, yes, 2 words siya. Ano to? 2 words. Lugar, English yan ha, 2 words. Antipolo, Camarines Norte. Manila, pwede. Hindi siya 1 word. Legazpi, Taguig City, Pampanga, Tacloban, Nueva Vizcaya, 100 Islands. Nasa Luzon siya guys, Luzon. Ayan, bigyan ko na kayo ng clue. Luzon siya guys. Ayan. Caloocan City, San Juan, Nueva Vizcaya, hindi po. Zile, yo alergia al mile. Maraming tao nga dito guys, lalo na sa umaga. Zile, yo alergia al mile. Wala niyo po guys. Ay malapit na nasagot. Medyo malapit yung sagot ng ano. Focus lang kayo sa Luzon guys. Focus lang kayo sa Luzon. Huwag kayong tatalon sa ano, sa Bisaya at saka sa Mindanao. Luzon lang, Luzon. NCR siya guys, nasa NCR siya guys. NCR. Tama ba ako? NCR, yes. Zile, yo alergia al mile. Naku, medyo malapit sa sagot yun, si Kiana. Zile, yo alergia al mile. Zile, yo alergia al Malapit na. mile. National Capital Region po yan na NCR. Ma'am Anggang Fee. National Capital Region po. Zile, yo alergia al mile. Zile, yo alergia al mile. Hula guys. Naku guys. Zile, yo alergia al mile. Naku, may malapit sa sagot na. Zile, yo alergia al mile. Nilalakad ko nga lang to papunta dun sa may agency ko dati nung nag-a-apply ako abroad. Nadadaanan ko to, nilalakad ko lang to Zile, yo alergia al mile. Papunta dun sa agency ko Zile, yo alergia Malapit yun yung agency ko Sorry guys, hindi ako background music kasi Zile, yo alergia al dalawa lang gadget ang gamit ko ngayon. Zile, yo alergia al mile. Hula pa guys. Zile, yo alergia al mile. Zile, yo alergia al mile. Wala pa nakuha ng tamang Zile, yo sagot. alergia al mile. Sana masagot yun na guys bago mag-start yung premiere ni Idol JP. Para tuloy-tuloy na tayo. Ayan. Zile, yo alergia al mile. Ayan. Sana makakuha nyo na yung sagot guys. Zile, Para tuloy-tuloy na tayo after ng ano ni Idol JP. Luneta Park, hindi.
Ako guys, Zile zile yo lerkyal mile mile. sa mga nakapunta ng Maynila dyan, alam niyo to. Zile zile yo lerkyal mile Mga mile. pasyalan ng mga tao, lalo na sa umaga. Zile zile yo lerkyal mile mile. Dati nga, ang dumi-dumi nito, ngayon ang linis na eh. Zile zile yo lerkyal mile mile mile. Zile zile yo lerkyal mile mile. Pwede ka na mag-ano dun eh. Zile yo lerkyal Pwede ka na mag-ano dun. Zile Sige. yo lerkyal mile. Zile yo. Stop, may nanalo na si Isabel Marie. Ayan, stop. Stop na guys, si Isabel Marie na po ang nakakuha ng tamang sagot. Naku. Ang tamang sagot guys ay Rojas Boulevard. Ayun. Si Isabel Marie ang nakakuha ng tamang sagot. Isabel, congratulations. Isabel Marie Noiles. Ayan, Rojas Boulevard po ang tamang sagot. Ayan. Ayan, malapit ito sa agency ko dati guys. Nung nag-apply ako abroad. Ayan. Ayan, congratulations sa iyo, Isabel. Pasend ng Gcash, Isabel. Pasend ng Gcash. Ayan. Then, proceed na po tayo sa last chatter po. Ang nakakuha ng tamang sagot ay si Roma Tots. Ayan, si Roma Tots po ang nakakuha ng tamang sagot. Mel Tampol, yung susundin ko po, yung dito sa ano ko. Sa live ko. Yung sa live ko po kasi medyo iba po, magkaiba po yung oras na dumadating. Hindi po tayo pare-pareho ng oras. Mel Tampol. Nauna dito sa akin si Isabel Marie. Ayan, wait. Isabel Marie, Rojas Boulevard. CPU Macron, ang sagot niya is Quezon Boulevard. Ayan, siya po ang nakakuha ang pinakaunang tamang sagot dito. May nauna nga sa taas, si Mel, wait lang. I-double check ko ha. Double check tayo guys. Ayan, habang nagdo-double check ako guys, proceed na tayo, 5 minutes. Punta na tayo sa Idol JP. Habang nagdo-double check ako ng tamang sagot guys. Nakakuha ng tamang sagot. Punta na muna kayo kay Idol JP guys. Ayan, malapit na mag-start within 5 minutes po. Rojas Boulevard. Asan dito yung Rojas Boulevard na sagot ni ano? Wag muna kayong magko-comment. Punta na muna kayo sa nakapin guys. Agoy, sabi ni Mel Tampol. Wait lang, nagdo-double check naman ako Mel Tampol, kapatid. Ayan. Sa last chatter po si Roma Tots po. Si Roma Tots po ang nakakuha ng tamang sagot. Saan ba yung staff ko? Punta na muna kayo sa nakapin, idol. Ayan, paano na lang po ha. Pa-assist na lang sa kanila kasi nagano ako. Guys, punta muna kayo sa nakapin habang ako nagbabackread. Nasaan ba dito? Rojas Boulevard. Wala akong nakikita ibang sumagot ng Rojas Boulevard. Rojas Boulevard. Guys, punta na muna kayo sa nakapin habang nagbabackread po ako. Show Boulevard yung sagot ni Shelly noon. Ayan, punta na muna kayo 4 minutes na lang guys. Nagdo-double check ako ng mga nakakuha ng tamang sagot. Para dire-diretso na tayo guys. Wala akong nakikitang sumagot ng Rojas Boulevard. Rojas Boulevard. Ayan si Mel Tampol. Wait lang ha. Si Isabel. Si Mel Tampol, nakita ko na kayong kay Mel Tampol. Wait lang Mel Tampol ha, baka meron pang nauna sa'yo. Wala naman host. Yan. Yan. May nauna meron si Mel Tampol, nakita ko dito. Pero baka meron pang nauna kay Mel Tampol. Rojas Boulevard. Punta muna kayo guys, 3 minutes na lang mag-start na po. 3 minutes na lang po mag-start na. Don't worry guys, I will announce kung sino yung final na nanalo. Ayan. Support muna natin guys si Idol JP sa kanyang premiere. At manalo po ng 100 Gcash. Ayan.
Guys, wag po kayong magdamdam kung hindi kayo, yung iba hindi nanalo kasi every week naman po yung ano natin. Si Neresa Escobedo, mali yung spelling niya. Ang sagot niya is Rojas Buelabar. Buelabar. Sayang, Neresa. Neresa, sayang yung sagot mo. Wrong spelling ka, Neresa. Neresa Escobedo. Ang sagot mo is Rojas Buelebar. Hindi siya dapat Boulevard. Ayan, wait lang ha, nagdo-double check pa ako. Puntahan muna natin yung nakapin, guys. Please support our Idol JP 2020 for his premiere, guys. And enjoy and win 100 GCash, guys. Rojas Boulevard, Rojas Boulevard, Rojas Boulevard, Rojas Boulevard, wala. Rojas Boulevard. Mali po, mali yung Isabel, mali yung kay Nerissa. Mali yung spelling niya. Rojas Boulevard. Ano ko para wala nang ano. Ayan, nakapin yung pangalawang link, Miss Isabel, i-click mo lang po 'yan. I-click mo po 'yan. Yung pangalawang link dyan, i-click mo po yung pinin ko dyan. May nakapangalan na JP 2020. Yung link yun ang i-click nyo, guys. Sa mga hindi po nakahabol kanina sa premiere ko, ayan, magano na lang po kayo, mag-playback na lang kayo mamaya at Huwag nyo pong skip yung ads at mag-comment na lang po kayo, guys. Salamat. Salamat. Ayan, wala nang nakakuha ng ibang sagot, kundi ang tamang sagot ay si Mel Tampol. Sayang si Nerissa. Okay, punta na muna tayo sa nakapin kay Idol JP. Nag-start na ba? Ayan, nag-start na, guys. Guys, please, punta muna tayo kay Idol JP. Ayan. Ayan, ads. Huwag niyong skip yung ads, guys, ha? Salamat sa mga hindi. Opo, yung spelling ko sa'yo, Neresa. Yung answer mo is Rojas Buelibar. Mali po yun, sayang. Better luck next time. Punta muna tayo sa nakapin kay Idol JP 2020 at wag po tayo mag-skip ng ads, guys. Wag tayo mag-skip ng ads. Salamat po. Ayan. And enjoy, guys. Ayan. Ang nakakuha ng tamang sagot si Mil Tampol. Ayan. Mil Tampol, nandyan ka ba?
AGC Channel, Tamsak, ayan, mega love shoutout sa iyo. Maraming salamat, AGC Channel. Thank you so much po. Maraming salamat sa patamsak mo dyan. Ayan, sa 114 na tamsak, maraming salamat po, guys. Thank you so much. Ayan, nandito pa tayo ngayon, guys, sa premiere ni Idol JP, guys. Ayan, guys, so mga hindi pa po nakapanood ng aking premiere a while ago, ayan, pwede po kayong mag-playback mamaya, hindi mag-skip ng ads. Salamat po. Thank you so much, guys. Ayan. Maraming salamat po sa support nyo, guys. Thank you so much kay Bicolano TV Vlogs and Idol JP 2020 sa walang sawang pagsuporta po sa inyo sa aming channel, guys. JP 2020 and Bicolano TV Vlogs, maraming salamat po. Ayan. In behalf po, Idol JP, ayan, maraming salamat po sa mga nagsusupport sa amin, guys. Ayan. Thank you so much, guys. And then, especially Team Happy, maraming salamat ha. Team Happy, ayan, kay Idol Happy Gonggong, ayan, maraming salamat po. And then support nyo din po, guys, sa upcoming LSC Idol soon po. Ayan. Soon, maybe next week mag-LS na si Idol JP. Ayan. Kasi medyo na busy po si Idol JP kaya hindi po nakakapag-premiere, nakakapag-LS. Ayan. Soon po, ayan, magpapa-games na, magsisimulan na rin siya magpa-games, guys. BF Squad, mega love shoutout sa iyo. Thank you so much, kapatid. Ayan. Maraming salamat. Ayan, malapit na matapos yung premiere na Idol JP. Ayan. Yung nanalo sa last sa last game ay si Mel Tampol. Siya po ang nakakuha ng tamang sagot na Rojas Boulevard. Ayan, sayang si Miss Neresa Escobedo. Rojas Boulevard. Mali ang spelling niya kasi. Sayang, ayan, tapos na si Idol. Antayin na lang natin ha, antayin na lang ang Ayan, antayin na lang natin, guys, kung sino ang nanalo ha. Antayin na lang natin si Idol JP. Ayan. Antayin lang natin kung sino ang nanalo, guys. Okay. Ay. Okay, nandyan ba antayin natin si Mil Tampol. Ayan, Mil Tampol, kayo po ang nanalo ng tamang sagot. Ayan. Sa mga hindi po nakapanood ng premiere namin ni Idol JP, pwede po kayo mag-playback at sana wag po kayo mag-skip ng ads. Tulong niya rin po sa amin, guys. Ayan, nantayin lang natin, guys, yung iba habang nag-aantay tayo ng tamang kung sino yung nakakuha ng nanalo sa po. Ayan, nandyan ba si Mil Tampol? Pasend ako ng GCash. Kayo po ang nanalo sa last last Pinoy Henyo game. Okay. Ulitin ko, guys, yung nanalo po ng aking yung nanalo sa premiere ko, guys, sa aking last chatter, guys, si Roma Tots po Ayan, sa mga hindi nakakaalam, yung nanalo po sa aking premiere, last chatter si Roma Tots po. Ayan, siya po ang nanalo ng 100 GCash. And then, yung Pinoy Henyo game natin, guys, first winner ay si Arnold Rizal TV, congratulations. Second game, si Kiana Delphin, congratulations. Third game ay si another Arnold Rizal TV, congratulations. And pang-apat ay si Arlene Kirit, congratulations. Pang-limang game, ang nanalo ay si Miss Kiana Delphin, congratulations. Pang-anim po na game, nanalo ay si Sian Kenneth. Ayan, congratulations. Patamsak daw, sabi niya. Sige, itamsakan natin yan later, Arnold. Ayan, pang-anim si Sian Kenneth. Pang-pito, nanalo ay si Marleya Official. And pang-walo,
na games ay si Joyce or Joycey ang nanalo. Number 9, ang nanalo ay si Isabel Marie. At ang pang-10 na nanalo ay si Admin Cute Reyna Del from Team Happy. And then, pang-11, pang-11 na nanalo guys ay si Michael Francis. And then, pang-last na game ay si Mel Tampol. Ayan, Mel Tampol, kung nakikinig ka, kung nandyan ka, pasend ng Gcash. Ayan, pasend, patamsak. Ayan, tamsakan natin ito, notify. Ayan, third honor. Ayan, nagtamsak na ako kapatid ha, third honor. Ayan, mag-comment na lang ako. Ayan, nagtamsak na ako kapatid ha. Ayan, nandyan ba si Mel? Ayan, thank you, you're welcome. Mel, nandyan ka ba? Sino ba? Sino nanalo? Idol, sino po ang nanalo, Idol? Ayan, nasan na si Mel Tampul? No. Mel Tampul. Ayan, congratulations sa nanalo. Ay si Arnold Rizal TV. Congratulations, kayo ang nanalo. Ayan, si Mel Tampul. Arnold Rizal TV, kayo ang nanalo sa last chatter. Okay, 0947 44 1 66 49. 0947-441-6649. Ayan, congratulations, Mel Tampol. Ayan, ang nanalo po ay si Arnold Rizal TV. Arnold Rizal TV, congratulations sa iyo kung nakikinig ka. Ayan, Arnold Rizal TV, meron ka naman ditong Gcash sa akin. Ikaw ang nanalo ng 100 Gcash kay Idol JP. Okay, Arnold Rizal TV. Ayan, meron ka namang Gcash dito sa akin. 0975. Arnold Rizal TV, kayo ang nanalo sa last chatter ni Idol JP. 4378-235. Okay, ulitin ko guys ha. Mel Tampol, congratulations sa'yo. Okay, ulitin ko. Last chatter, Premier Bicolano TV Vlogs, winner Roma Tots. And last chatter, Premier Idol JP 2020, si Arnold Rizal TV. Ayan, nanalo kayo ng tig 100 Gcash. Congratulations to both of you. And Pinoy Henyo winners, Arnold Rizal TV. Second game, Kiana Delpin. Third game, Arnold Rizal TV. Naku, Hakod Award si Arnold Rizal TV. Fourth game, Arlen Kirit. Pang-5, si Kiana Delpin. Pang-6, si Ian Kenneth. Pang-7, si Marleya Official. Pang-8, si Joyce or Joycey. Pang-9 ay si Isabel Marie. And pang-10 ay si Admin Cute. Pang-10 si Admin Cute Reyna Del ng Team Happy. At pang-11, ang nanalo ay si Michael Francis. At pang-last ay si Mel Tampol. Congratulations to all the winners, guys. Maraming salamat, guys. Guys, hanggang 2 hours lang po tayo pero sumobra nga tayo ng kalahati. Guys, maraming salamat ulit po sa mga sumuporta. Guys, paantay na lang po ako ng Gcash winners. Panalo nyo, guys. I will send it to you later after ng live ko. And then I will be posted to my community. Paki-check na lang po doon. Isa-send ko po. Guys, pakisuyo na lang po sa mga hindi po nakapanood ng premiere namin na Idol JP. Pasuyo na lang po, pa-share at pa-replay na lang po, pa-playback na lang po at mag-comment po kayo. Comment, like, share, and subscribe po sa mga hindi pa nakasubscribe sa amin ni Idol JP. Maraming salamat. God bless you all and good night everyone. Ayan, maraming salamat Idol JP, Ma'am Angeng Faye, Ma'am Normin Dabilion, at sa friend ni Ma'am Normin Dabilion, maraming salamat. And I would like to say thank you so much, 100% coming from the bottom of my heart. Team Happy, maraming salamat sa support nyo. Napapasaya namin kayo. Thank you so much. And supportahan nyo si Idol JP. Baka next week magpa-games na rin po siya. Makapag-ano na po siya pag hindi na siya busy. Maraming salamat guys. Hanggang dito na lang. See you around to my next live LS premiere guys. Ayan, maraming salamat sa inyo guys. Thank you so much. Bye.